Dong kay dato. Ya, saman. Tata. Gi. 1, 2, 3, go. We wish you a Merry Christmas. We bawat Pasko ay dalang himala. Malakas mamulan. To'y tila. Bubuhos ang Pagilong good. Di kita matagaan. Bantay lang ako. Gi, balik ka ta. Why Pasko, bawat himala. Malakas mamulan. Ito'y titila. Ngayong Pasko, nagniningning ang Pilipino. Ayun! Wait out! Ala, wala ko nitaw. Saan na siya ay unggoy? Nagisa? Nagpaila lang din dili mo hatag ba? Dato man unta. Utalo man lang unta sila reklamo. Hindot pakigbalay niya. Sige raga. Wala ko may katag. Wala ko may tao. Kuan ni. Kuan na yun pa. Dunggabon ka ron. Kuan na. Dali. Di ko mong baga, uy. Usab. Bawat Pasko, may dalang himala. Ngayong Pasko, Bawat nagniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila. Maglipay kita. Niining panahon na. Kaya'y natawo na. Wait, saka dito nga. Si Jesus ang manunubos. Siya Gidan ang Nagspinta mong duwa. Sa ekskwinta. Kasi pagtuunin mo na mo, mga bata minanay gundri. Maog yun. Walang gini mo tagsagatos. Punin eh. Ay. Laban na. Aw. Salamat kay boss. Oh, sige. Balik ako. Yan. Murag, si kanani atong panay kong na gani ha. Mau gani. Suman. Suguta. 1, 2, 3, go. Ani gayod. Katong usa. Unsa man? Katong bawat Pasko ba? Ah, sige. 1, 2, 3, go. Bawat Pasko'y may dalang himala. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. In a Happy New Year. Mas kami, boss. Mas kami. Wait sa busa. Ulat na ko, buka ang kwarta. Oh. Wait, kanta sa mong padayon. Sige, boss. Salamat, boss. 1, 2, 3, go. Bawat Pasko'y may dalang himala. Malakas mangulan, ito'y titila. Ay, do. Suman. May pag-apila lang ito sayaw. Sige, kay dako di gatag ba? Mo gini. Balik ko no. 1, 2, 3, go. Bawat Pasko ay may dalang himala. Malakas man ang ulan, ito'y titila. Buhos ang pagpapala, may pagpiling ang naulila. Ang manglungkot, tayo'y aahon. Manang sa sugat ng kahapon. Sa bala ka diya. Pag-ingat. Pardon! Alin nung? O, dala kong hatag. Unyo magagana. Tayo'y magagana. Dahil masaya Masaya yun. ang kwento ng Pasko. Kahit sinut man may nagmamahal sa'yo. Ang kapaskuhan ang mga kuban. Pangako mo. Pag namas ko may nangatag. Dahil masaya. So, what's up mga do? Salamat kayong yuma na mong video. So, ang uban mong kauban kay busy. So, kami lang sa video. So, mga nagpa-shoutout. Shoutout. Shout out kong Sinsin Nacorda, Shoutout. Lera A. Binsing, Shoutout. Leilini Susas, Shoutout. Jirin Mingay, Shoutout. Laurelyn Minyuza, Shoutout. Ana Jean Minyuza, Shoutout. Shoutout ni Jirek Pascal, Jared Kiliano, Shoutout. James Kapalan, Nyuda, Shoutout. Jordan Ninyo, Shoutout. Luigi Luigi. Ninyo, Shoutout. Udas. G. Zulita. shout out
Felicita Flores, Saysay Abrio, Shout out. Ilisis, Jaya Inda Lamana. Shout out. Oh, shout out kong Jory Balaso, shout out. Shout out ni Jasmine Marunyaw, Divine ni Rosas Intillas, Crisel Patilyona, Geraldine Omeres, o ni Carol Patingrao Camacho, Arnel Alvarico, Kimberly Lee, Justin Andre, o ni Paul J. Brangan, Chuyax, Utson ni Vine, so shout out. Shout out niyo dol. Sumuki Jocelyn from Las Piñas, shout out, o ni Agabimel, o ni John Paul Takloy. Oh, shout out ko ni Charles Espidelion, John Ray Impiales, James Dupalag. Ang sa akong mga classmates, shout out. Shout out, Oh, salamat. please di ko subscribe sa YouTube channel Utso Tabayns. Shout out. Subscribe mo dol. Og ay mo kalimot og subscribe sa mong YouTube channel og follow sa mong Facebook page. Salamat. So, maura to, thank you, and God bless. Tú, nadie como tú, no hay un